morning. Kaya kasi sabi nila pag hindi na makulimlim, aalis kami. Lipat kami ng isang falls pa daw, pero malapit lang dito. So yun, mga 5 minutes. Mas malaking falls to guys. Kaya guys, ang ganda. Karugtong lang to nung kanina. Kaya lang dito is medyo malayo-layo mga 5 minutes ang nilakad namin. Oh, no. Morning guys! So, meron ako mga kasama bago. Pupunta daw kami dun sa bayan nila and then meron kami pupuntahan. Saan tayo pupunta? Cagsawa? Malayo ba yun? Layo-layo. Oh, no! Gano'ng kalayo? Kasing layo ng ex ko. Kasing layo ng ex ko. Wow, nataktan ka lang. Gansa ka yan, gansa ka yan. So, guys, keep on watching. So, guys, eto muna. Puntahan muna namin itong place na to. Bago kami pumunta ng Cagsawa, in fairness ha, ang ganda. Sobrang ganda, guys. Makikita nyo, guys. Wait lang. Over there. As in yung taas namin sa tukok yata kami ng bundok eh. Nakikita nyo clearly and surely. Ayan guys. Oh my God! Wow! Ang ganda oh. Bukan mayonnaise. Hindi siya nagpapakita sa akin as in. So, mga 20 minutes to 15 to 25 minutes yata bago kami makarating dito sa place na to. Sa journey muna kami. Sabi yung journey natin dito sa Albay. As in, napakasaya. Sobrang saya ko. As in, parang refresh ng utak ko. Grabe. So, papasok na kami sa Cagsawa. I love Cagsawa here. Cagsawa. Cagsawa. Pasok kami, guys. Tingnan nyo naman, guys, ha. Wow! Ang ganda! Very nice. So, this is the place. Cagsawa. So, dumating na kami dito, guys. Nakita nyo naman pag-entrance namin. Pagpasok ko dun kanina. So, we're here in Cagsawa. Yun yung old church yata ito dito sa Albay. So, hindi talaga nagpakita sa akin si Bukal Mayon. Si Bukal Mayon. Si Bukal Mayon. Ay, 3 days na ako dito sa Bicol. Hindi talaga siya nagpakita sa akin, guys. Ayan, guys. Ayan, that is Cagsawa. Ayan. It's the Cagsawa there. Ayan. So, andun sa likod naman, si Bukal Mayon. Ayaw niya talaga lumabas, guys. Grabe. As in, ayaw niya talaga magpakita sa akin. Mamaya, mag-picture tayo. Ay, itutour ko muna kayo. Sabihan ko muna yun yung aking cameraman and my tour guide over there, driver. So, yun nga. Ay, ayaw niya talaga magpakita. Bakit ayaw magpakita sa akin? Hindi mo ba ako Charla? Ayaw niya talaga magpakita. 3 days na ako dito. Papahold ko sa aking cameraman yung camera para at guys, eto na. Sama kayo sa akin. Gagala. Kami yan na. Ito yung ano. Simbahan na. Simbahan ng Cagsawa.
Ganda guys. Putin mo para sulit. Ikot ko nga yung cameraman para makita nila. Hindi kayo dito. Come here guys. Medyo konti lang yung mga ano. Ang tawag ba? Mga bakit. Sabi ko nga sa inyo guys, 3 araw na ako. Kapakita kayo sa inyo sa likod ng simbahan na yun. Hoy, ayaw niya magpakita pa. Na kayo kahit konti. Wala mo nakalagay na ano na parang pwede mong basahin. Over there, yun yung Bulkamay, di ba? Merong garden sila doon. Pero pwedeng papasok ka lang for free. May bayad. Tapos, kung gusto mo ng souvenir or gusto mo ng souvenir from here in Albay, Bicol, ikot mo nga sila doon, cameraman, hey baby boy, ayan. Diyan, makakabili kayo dyan sa unit na yan, yung mga souvenir na gusto mo o gusto mong bumili. Pwede naman eh. So yun guys. Maraming salamat sa inyo at malapit na sa mga 2,000 subscribers. 3 araw na ako at uuwi na ako. Maraming salamat dahil sa journey natin itong Bicol na to for almost 3 days. At napakasaya ng journey natin. At napakasaya ng vlog ko. Pumunta tayo ng falls, pumunta tayo ng bundok, pumunta tayo ng kung saan-saan dito sa Bicol Albay. So, ramsay ko dahil nandiyan ang aking cameraman. So guys, maraming salamat and hanggang dito na lang sa muli at uwi na ako. Tapos, maraming salamat sa panunood at sana magustuhan nyo yung aking vlog for today at sana mag-subscribe kayo para mapanood nyo lahat ng aking mga videos and vlog kung saan man ako mapadpad at saan pa ako pupuntang magagandang dagat at bundok, falls, and everywhere. So don't forget to like, click, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po. Goodbye guys! Bye!